You know their name, but not their story. You see their smile, not their pain. You notice their cuts, but not their scars. You can read their lips. Huwag sanang mangyari, matukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling nagwawagi. Sequência de peixe, rasgar e caguete, no sentado. Do you have Instagram? No. Snapchat? Still no. Then what do you have? A life? Hindi mo na kaya. Pagod na ako. Ayaw mo na. Pakiramdam ko, sinasayang ko yung buhay ko sa relasyon to. Sana noon mo pa sinabi. Para hindi ko na rin sinayang oras mo.